Sa panahon ng patuloy na pag-usbong ng digital technology, mas lalong nagiging mahalaga ang pag-unawa sa artificial intelligence o AI, lalo na sa larangan ng edukasyon. Si Dr. Jacqueline Tolentino ay isang educator na nagsimula sa mundo ng negosyo bago patuloy ang tumutok sa pagpapaunlad ng paraan ng pagkatuto. Ngunit sa pagdating ng Y2K era at sa kanyang mas malalim na pag-aaral sa information technology at training development, doon niya nakita ang pangangailangang baguhin ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas. I was doing my paper on what areas, masteral in AIM, what areas we can improve on. I was the Vice President of RV Marsan International Forwarders and Logistics. And I realized the area that we need to focus on is IT and training and development. And with that, I shifted to education. That became my passion. Isang personal na karanasan ang nagbigay direksyon sa kanyang misyon. Ang pagnanais na gawing mas abot kaya ang dekalidad na edukasyon para sa mas maraming Pilipino. And then they were very strict back then. There were just few international schools back then, and the tuition fee was 1 million. And I realized, I have only one child, I want to give my all, but it's not accessible to a lot of Filipinos. So I said to myself, I want to make international education accessible to all. So I went to Harvard, and I also studied SPED in New York, and check what's the difference between a global education and a local education in the Philippines. Isa sa mga binigyang diin niya ay ang paglipat mula sa numerical grading system patungo sa mas holistic na paraan ng pagtatasa ng pagkatuto na nakabatay sa pag-unawa at proseso, hindi lamang sa marka. At dito na niya itinatag ang isang international school sa Pilipinas, ang Eton International School na layong gawing mas abot kaya ang global education para sa mga Pilipino. Sa paglipas ng panahon, pinalawak din ang paggamit ng teknolohiya sa kanilang paaralan, kabilang ng robotics at iba pang digital tools na sumusuporta sa pagkatuto. Ang kanyang paaralan ay kinilala rin sa larangan ng robotics at ngayon ay aktibo nang isinasama ang AI sa kanilang learning system. Para kay Dr. Tolentino, hindi dapat katakutan ng AI. Dapat itong unawain at gamitin ng may pananagutan. Sa pakikipagtulungan sa programang AI Ready ASEAN ng ASEAN Foundation na suportado ng Google.org, katuwang ang Cyber Guardians PH, isinusulong ang paghahanda ng mga guro, estudyante at magulang sa responsableng paggamit ng AI. And I realized it's the norm already in a lot of countries. But in the Philippines, people are afraid of the use of AI, especially by this generation. You can use it positively. It can help your life become better, safer, depending on the training that you will have. So with that, I said I partnered with Pakunana and then the ASEAN program of AI certification. So we partnered with them. I got all my teachers certified, Google and ASEAN certified. Sa pamamagitan ng mga gantong inisyatiba, mas naging malinaw kung paano magagamit ang AI bilang gabay sa pagtuturo at pagkatuto, hindi bilang kapalit ng sariling pag-iisip, kundi bilang katuwang. Ngunit aminado siya na may mga hamon pa rin. May mga pangamba pa rin sa AI, lalo na sa usapin ng fake news, cyberbullying at maling paggamit nito. At ang sagot niya rito, mas malawak na edukasyon at tamang gabay. Para sa kanya, ang susi ay hindi pagbabawal, kundi ang wastong paggamit ng values pagdating sa teknolohiya. I know you are afraid. And when you hear the word AI, you only hear bad things about it, that it's only copying the image of TV personalities, their voice, using it for scam. But I want to tell you that you can also be a voice of truth using AI. So imagine the power of that. So
That's the reason why we keep on educating, and hopefully one will listen, and that one person will be enough to spark change in the world. Sa huli, ang kinabukasan ng edukasyon ay hindi nasusukat sa bilis ng teknolohiya, kundi sa talino at pananagutan sa paggamit nito, at sa bawat estudyanteng natututo, at bawat guro na gumagabay. Isang hakbang ito patungo sa mas matalinong kinabukasan. I hope we don't have to wait for 10 to 15 years for the movement to change in education. Because the first round took us 15 years. But I hope for AI it will be shorter so that we can use it to our advantage and hopefully lift our country to a better position. So why not use that power? It's in your fingertips. Kasama si Raymond Tasoy, Danny Cachino, CLTV 36 News.